Hey, what's up you guys? It's Michelle. Welcome and welcome back to my channel. So for today's video is mag-unbox tayo / haul ng YesStyle clothes. So ito siya na worth $100. Yes, nanalo ako sa isang campaign nila which is YesStyle under $20 items. So without further ado, let's get into the unboxing. Sobrang sobrang generous nila sa kanilang mga influencers. Kaya kaming influencers is ginagalingan namin every challenges para ma-promote yung YesStyle. Sobrang gandang i-promote kasi sobrang high quality ng kanilang mga products like skincare, mga accessories, mga clothes. So ito na siya, bukas na yung ating parcel. Wow! So, ayan. Ito na siya. Ayan. Lagay ko na lang ito sa harapan ko para mapakita ko sa inyo isa-isa. First item natin for today is itong hot. Wow! Wow! Sobrang usong-uso to ngayon sa sa social media. Tsaka may adjustable siya, guys. Ito. Tsaka yung, tingnan niyo yung quality ng hot. Bakit hot? Sobrang ganda, guys. What? So, ito nga pala is nakuha ko siya as free gift sa YesStyle. Lahat ng mga items ay papakita ko sa inyo, guys, is yung link nasa description box. Tsaka kapag mag-order kayo, use my code Shell11VKIM para makakuha kayo ng 5% discount sa overall purchase sa YesStyle. At kung gusto niyo naman sumali sa YesStyle Influencers Program at magkaroon ng chance na makakuha ng mga free sponsored products and free gifts every month, is yung link is in the description box. You know, Plaid tops is very popular, guys, na pang kung medyo conservative ka like me. Kaya kinuha ko tong plaided long sleeve. Wow, as in white siya, yung plaided na to, white yung pinili ko, at saka yung size is small. Tingnan niyo naman yung quality, guys. Grabe, sobrang worth it talaga mag-shop sa YesStyle. So guys, sobrang usong-uso to sa online for like aesthetic na mga outfits. Kaya syempre, di tayo magpapahuli sa uso. Kaya kumuha din ako. Wow! Sobrang ganda. Ayan. Sobrang ganda. Yung quality, guys, papakita ko sa inyo. Ayan. Sobrang ganda ng quality. Ayan. Rib knit. Ayan. Sobrang ganda talaga. Oh my God. Purple. Parang same siya dito, pero hindi siya yun may color. Sobrang niya. Button up natin to mamaya. At saka yung quality, guys, grabe. Ayan. Yan. Large yung kinuha ko kasi ayoko na lang, gusto ko naman may allowance yung mga tops ko. Ayan, ito yung wow. Ito yung color niya, may purple, tsaka itong stretchable siya, guys. Ayan. Kasyang-kasya to sa atin. At saka tingnan niyo yung quality ng top, guys. Grabe, ayan. Sobrang ganda. Tsaka yung color. Wow. Grabe. Sobrang ganda, guys.
Wow. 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 Yan. Sobrang ganda niya, guys. Wow. Yung quality, sobrang ganda, guys. Yung color, yan. But sobrang uso na ngayon yung mga knitted cardigan, like for styling, for OOTD, kaya wow! Ayan. Ayan. Susuot ko ng ganyan. Tapos, aura, char. Yung quality, guys, grabe. Kaya gusto kong talagang mag-shop sa YesStyle kasi yung quality, guys, is super like 1,000,000% na sobrang ganda. Yung price is very reasonable naman siya kasi nakikita naman talaga sa quality ng items na nakuha mo na sobrang ganda talaga. And like the fabric, ayan, yung quality, grabe. Wow. Ayan. Knit. Papakita ko sa inyo kung paano to suotin at kung paano ko i-style itong knit cardigan na to. May each items na nakuha ko is may bag talaga sila or may ganitong sisidlan, which is very sobrang ganda. Wow. Parang one size ata to. One size ata kung nakuha. Stretchable naman siya and guys, wow. For like K-pop style, gusto ko to. Ang panghuli is ito, which is grabe yung ano ko dito. Expectation kasi nakatry na akong mag-order ng pants sa kanila, which is ito. Unang unboxing ko. Tsaka, kasi sobrang nagustuhan ko yung quality ng pants at sobrang chic and aesthetic niyang suotin. Kaya, trinay ko na kumuha ulit ng pants from YesStyle, which is, eto na siya. Guys, grabe. Oh, ayan. Yung color, yung quality. Oh my God. Grabe, YesStyle. Grabe. So, small yung kinuha ko kasi yun talaga yung size ko. Pero kapag clothes, yung mga tops is mini-medium ko or large kasi baka sobrang ano lang sa akin, liit. Kasi international shop siya. So, may chance na yung small sobrang liit and gusto ko namang na makakuha ng hindi masyadong like fit sa akin, kaya inaano ko yung size ko. Large. Wow. Ito na siya, guys. Grabe. Sobrang ganda. Hindi siya yung color niya nag-aano kasi sa lighting, kaya medyo parang faded siya. Pero hindi siya faded, guys. Promise. Ayan. Yung quality. Oh my God. Tsaka baggy siya. Wideleg. Wow. Wow. Ayan siya, guys. Perfect. Wow. I can't wait to like show it to you guys kung paano ko siya i-style, and syempre, i-flex ko siya. Ito lahat. Wow. Grabe. Speechless ako sa mga quality. And tapos na tayo mag-haul sa mga clothes, mga pants. And proceed tayo sa skincare. So, ito, yan. So, hindi na to bago sa paningin nyo kasi nakatanggap na ako nung second ko sa YesStyle is nakakuha ako ng ganito. Ito yung COSRX Salicylic Acid Daily Gentle Cleanser from COSRX.
nag-restock ako kasi it's been a year na ginagamit ko yung ganitong cleanser and ubos na siya, andun siya sa kwarto ko. Kaya nag-restock ako nito kasi COSRX, grabe. Yung COSRX na mga skincare is umaayon talaga siya sa skin ko. Kaya nag-restock ako, especially nitong cleanser na to. Next is itong another from COSRX. This is the Niacinamide 15 serum. So actually itong serum na to is pangalawang bottle ko na siya kasi yung una sinend sa akin yun ng COSRX na panalunan ko sa kanilang giveaway sa Instagram, and sobrang nagustuhan talaga ng skin ko. Like guys, grabe yung transformation guys, grabe. Andito na tayo sa sponsored product for the month. So ito yung sinend sa akin ng YesStyle, which is the by Wishtrend Cera-Barrier Soothing Ampoule. So bago tong launch ng by Wishtrend, and marami akong nakikita mga review and sobrang ganda ng mga feedbacks nila ng paggamit nito, kaya gusto kong itry to ampoule na to. At saka itong receipt, ito yung receipt ng lahat ng mga items na pinakita ko sa inyo guys. Yan. And yes, wala talaga akong binayaran ni Miss piso for shipping. Wala. Kasi yung YesStyle guys is through, yung courier nila is through LBC, and lahat ng mga orders or mga sinisend nila is free lahat, which free as in free, wala ka talagang babayaran. And guys, grabe, na-appreciate ko kasi sobrang daming YesStyle influencers na pinapapadalhan nila ng mga items, and grabe, sobrang generous nila. Like, isipin mo yon, free nilang ibibigay sa mga influencers nila. Tapos kaya grabe, kaya kami influencers is sobrang nagsisikap kami na makagawa ng mga quality content ng pag-flex namin ng mga items na binimigay nila, kasi deserve din nila na ma-well-known like all over the world. Kasi yung quality, as lagi kong sinasabi sa inyo, yung quality, yung price nila is sobrang worth it talaga. Thank you guys so much for choosing me as one of the lucky winner for the YesStyle under $20 items campaign, which brought me to have this amazing clothes and skincare. Make sure to follow their accounts, social media accounts, if you want to join the YesStyle campaign and have a chance to win a $100 worth of goods or anything that you want to buy in YesStyle, then there will always be a chance for you guys. So make sure to follow their official social media website and mine as well, Instagram, Twitter, and TikTok. And that's it for today's video guys. I hope you enjoyed this video, and don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for more updates. See you guys on our next vlog. Bye!